Hello everyone! Chris wants to know kung ano yung linear systems with two equations and two variables. So Chris, kapag sinabi natin equation, yun ay laging merong equal sign. So basahin natin itong first equation natin as a sub 1x plus b sub 1y equals c sub 1. Itong ating first equation ay merong equal sign at meron ding dalawang variables. Yun ay ang x at saka y. Parang ganito lang yan. 4x plus 5y equals 20. Ito ay equation dahil merong equal sign at merong dalawang variables na x at saka y. So, ang pangalawa nating equation, basahin natin as a sub 2x plus b sub 2y equals c sub 2. Kapag itong first equation natin na to at itong second equation pinagsama, magkakaroon na tayo na tinatawag na linear systems. From the word line, linear system, kapag i-graph na itong first equation natin at second equation sa graph, pag graph na sa system, magkakaroon na tayo ng line. So, merong tatlong classification ang linear systems. Unahin natin ang intersecting lines na tinatawag na consistent o independent. Independent siya dahil hindi sila magkatulad. Hindi sila similar. At tinatawag din niya na consistent dahil merong solution. Ang halimbawa ng solution ganito. Itong ordered pairs na to, ang tawag dito ay ordered pairs. Yan, x tsaka y. Magiging solution yan kapag true statement. Halimbawa, hanapin natin alin dito ang solution of an equality 4x plus 5y is greater than 20. Ang gagawin lang natin, i-substitute lang natin itong 2 dito sa x, kaya merong 4 times 2. Itong 5 sa y, kaya merong 5 times 5 is greater than 20. Titingnan natin kung solution siya. Kung tama ba na itong 4x plus y ay mas malaki kaysa dito sa 20. So, substitute na natin. 4 times 2 is 8. 5 times 5 is 25. Copy lang natin is greater than 20. So, 8 plus 25, yan ay 33. Is greater than 20. So, mas malaki ba yung 33 sa 20? Yes. So, itong ating ordered pairs na to ay true solution ng inequality. Yan ay true statement. Samantalang ito, hindi ito solution. Dito true statement kapag isinubstitute na natin itong negative 4 dito sa x tsaka itong 6 dito sa y. Hindi yan solution ng inequality. So, pag i-graph yan dito, lagi yang intersect. Tinatawag na consistent dahil merong solution. At saka ang solution ay makikita lang dito sa shaded region ng plane. Yan ay ang consistent o independent intersecting lines. Meron din na consistent, dependent na tinatawag na coinciding lines. Yan ay consistent dahil merong solution. Yung dalawang equation ay merong solution. Dependent yan dahil isang line lang talaga yan, magkaiba lang yung equation. Nagdedepende sila sa isa't isa. Dependent, magkapatong. Meron pang isa, yun ay ang parallel lines. Yung dalawang equation ay hindi nag-i-intersect. Walang solution, wala ding solution, kaya hindi inconsistent. So, parang ganito yan. Yung intersecting lines ay consistent dahil merong solution. Nandun siya lagi sa may shaded part. Dun sa half plane lang. Independent yun dahil hindi yun magkatulad. Hindi sila similar. Magkaibang line yun na nag-intersect. Na merong isang solution. Yung intersection. Yung coinciding lines naman ay consistent dahil dire-diretso yung solution dahil magkapatong yung dalawang equation, yung dalawang line. Dependent sila. Kaya dependent sila. Merong maraming solutions.
Samantalang itong parallel lines naman, Chris, ay inconsistent dahil hindi sila nagpapanagpo. Magkaiba sila. Walang solution, walang intersection. Okay, Chris, nagets mo na kung ano yung equation, yung linear systems with two equations and two variables, tsaka yung classification of linear systems. Yun lang ay ang intersecting lines na consistent dahil merong intersection, merong dalawang equation o dalawang line na nag-intersect. Merong isang solution independent dahil di sila magkaparehas. At saka coinciding lines naman consistent dahil dire-diretso lang yung solution. Nakadependent dahil isang line lang talaga yon, magkaiba lang yung equation. Yun ay maraming solution. Yung parallel lines naman, kahit kailan ay hindi nag-intersect, kaya inconsistent at walang solution. Okay, Chris, nagets mo? Thank you!